Hello guys, ngayon tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng simple calculator gamit yung C++. So bago tayo magsimula, make sure na i-download nyo yung CXX Droid. Yun yung ginagamit kong IDE ngayon sa Android. Sa Play Store mahanap nyo naman yun. Ibibigay ko na lang yung download link sa description. So let's start. Una, magde-declare ako ng character variable. Papangalan nating OP. At magde-declare din tayo ng integer na variable na num1 at num2. Ayan. Tapos magsisi-out tayo. Enter the first number. Ayan. At hihingin naman natin yung input kay user na num1. Kakopy ko na lang para mapabilis. Enter the operator. Kapalitan lang natin ng OP. Paste natin ulit. Enter the second number naman. Num2 palitan lang natin CN. Tapos ngayon, ang next step naman natin gagawin, gagawa tayo ng switch statement. Lalagay natin yung OP na variable dyan. Case. Kapag plus yung in-enter ni user sa operator, mag-add yung dalawang integer na num1 at num2. Ayan. Make sure na may colon yan. Tapos cout num1 plus num2 is equal to num1 plus num2. Endline lang natin, no? Endline. Diba pala yung semicolon na. Tapos lagyan natin ng break na keyword. Ayan. Copy lang natin para mapabilis ulit. Palitan lang natin ng minus to. Para pag in-enter ni user na minus, yung minus yung dalawang variable na num1 at num2. Meron din. Oops. Ayan. Balik lang natin. Ayan. Dito naman sa divide. Ayan. Palitan lang natin ang divide. Ganon din dito. At sa times naman, ganon din. Asterisk lang. So, subukan natin i-run kung gagana. Enter the first number, 50. Ayan. Enter the operator, plus na lang. Enter the second number, 10. 50 plus 10 is equal to 60. Okay, mukhang gumana. Tapos run natin ulit. Subukan natin gamitan ng decimal, 50.6. Kung makikita natin, nag-error siya, no? So, ang gagawin lang natin, palitan natin ng float yung variable na num1 at num2. So, run natin ulit. So, 50.5, try natin. Enter the operator, plus ulit. Enter the second number. So, 4.3 siguro. Ayan. 50.5 plus 4.3 is equal to 54.8. So, successful na, guys. So, yun lang. I hope you learned something. Please don't forget to
hit the like button and subscribe button. Paki-hit na rin yung notification bell para ma-notify kayo kung may bagong video. So yun lang guys. Have a good day.